Hello guys. Hello mga kasutsot, kapatid. Ayan, magandang gabi sa inyo ulit mga kalalab dyan. So for today's video, ito na naman tayo. For today's video is, meron na naman ako sa inyong ituturo guys na very simple na ulam siya guys. Very simple, very common na siya guys. Kahit sa mga karinderya, sa mga kantin guys, hindi ito nawawala na naluto. Isang klase ng ulam na affordable na pangmasa pa talaga siya guys. Napaka-affordable nito guys. So, ang tawag nito guys ay toge. Yung gulay na toge, na ginisang toge na may halong karne guys. So, ngayon guys, before natin simulan yung pagluluto guys, ipapakita ko muna sa inyo kung ano yung mga ingredients. So, stay tuned kayo dyan mga guys, papakita ko sa inyo. So, ito guys, yung mga ingredients natin. Meron tayong toge. Ayan, toge guys. Ito yung toge natin, isang balot na binili ko. Tapos meron tayong ditong pork chop na slice na siya guys. Pork chop. Ayan, pang-sawg natin. And of course, ang ating mga condiments guys na panghalo, meron tayong prepare na tomato. Meron tayong pepper, meron tayong sili, at meron tayong sibuyas and onion. So, paano to ngayon guys lutuin? So, standby kayo dyan guys at ipapakita ko sa inyo kung paano lutuin. So, stay tuned. Hello guys. So, welcome back to my channel guys. So, paano natin siya gagawin ngayon guys? Paano natin siya lulutuin? So, ipapakita ko na sa inyo ngayon kung paano siya lutuin guys. So, start na tayo. So, of course, meron tayong pinipray na na kawali. Buksan muna natin yung apoy. Tapos, yung unang gagawin natin guys ay yung karne. Ilalagay natin siya. So, malinis na yan guys. Papakuluan muna natin siya guys. So, ayan. Pakuluan natin siya. Gagawin muna natin siyang parang yung tawag nito, chicharon. So, stay tuned muna kayo dyan mga kasutsut. So, ito na nga ngayon guys. So, ayan, papakuluan na natin yung karne, pangsawag natin para lumambit at gagawin natin siyang parang fried, parang siya, pipirito natin siya hanggang sa magmantika siya guys. So, mamaya, pag okay na siya, malambot na siya, naluto na yung karne niya, igigisa natin ngayon yung ingredients niya guys. So, stay tuned kayo dyan mga kapatid. Standby. Ayan guys, welcome back to my channel. So ito guys, napakasimpleng ulam lang to guys. Napakasimpleng ulam lang to. Ordinaryong ulam, pangmasa siya. Paano ko nasabing pangmasa? Kasi murang-mura lang to guys. Ito, nabili ko lang to guys, 20 pesos lang to guys. Ayan, 20 pesos. So itong karne na to, siguro ko nabawasan ko na to kasi kalahating kilo tong pork chop na to eh. So bali, apat na pork chop yan. So hiniwa natin sa maliliit. So pagpalagay na natin to, siguro ko nasa mga more or less 100 pesos lang to guys. So may pangulam ka na guys. Napakasimple lang, masarap na. So mamaya guys, hanggang sa pag maluto na to guys, papakita ko sa inyo kung paano lang siya lutuin guys. So standby. Guys, welcome back again to my channel. Ayan guys, so nagmamantika na siya guys. So halo-haluin lang natin guys hanggang sa siya, mag golden brown yung ating karne. Iyan natin siya, parang litsong kawala ang style niya. Iyan natin siya, pamantingkain natin ng maigi guys. Pag okay na siya guys, isusunod natin yung sibuyas, bawang, kamatis. Igigisa natin siya ng sabay-sabay. Ayan. So, hayaan muna natin siya ng ganyan. So, standby. Ayan guys, nagmantika na nga siya guys. Oh. Diba? Lumabas na yung niya, yung sarili niyang mantika. So, i-fried pa natin siya hanggang sa pumula-pula siya. Okay na siya guys. So, igigisa na natin yung kamatis. Ayan guys, nalagay na natin yung sibuyas, bawang, kamatis. Igisa na natin siya. Yan, na. So habang ginigisa na natin yan, standby muna mga kasutsut. So ayan na guys, okay na siya, nagisa na natin guys. So isunod na natin yung gulay. Ayan. Haluin. Hinaan natin yung apoy. Mas mabilis lang naman yung maluto eh. And then sunod na natin yung pepper, paminta. Ayan. Ayan guys. And then haluin. Diba? Very simple lang ito guys. Mabilis ang pagluluto lang. Mabilis lang ito maluto guys eh. And then, para masarap guys, lagyan natin ng sabaw. Ayan, isang basong sabaw. So, ayan na guys. Ito na siya, luto na siya eh. Kunting na lang, mga 2 minutes. Pakuluan mo siya ng mga 2 minutes. 2 to 3 minutes. So, tikman natin. Tikman muna natin guys. Yung sabaw. Ayan, lagyan natin ng asin guys. Standby. So, ayan guys, nilagyan natin ng asin para makalasa na siya. So, antayin natin kumulo. Kasi nilagyan natin ng sabaw. Ayan, ang sarap guys oh. Toge. Ginisang toge na may pork chop. So, tikman natin ulit guys. Pasok guys. Sarap guys. Ayan, meron na tayong ulam. Diba? So, standby mga kasutsut. Guys, tapos na tayo magluto. So, ito na ngayon guys. Tikman na natin guys. So, ito na yung ginisang toge. So, tikman natin guys kung masarap nga ba. Ang sarap guys oh. Mainit pa. Sarap. Pwede nyo itong pwedeng papatin lang siya guys, masarap. Harap. Paborito ko to guys. Kaya pa guys mga inantay nyo, try nyo na to sa bahay nyo guys. Hindi mo kayang lutuin kasi rich kids ka no. Ayan guys, sarap guys. Sarap. Parang gusto ko lang kumain ng kanin guys. Sarap.
Sarap. Mukhang mauubos ko lang yun guys. So yun guys, maraming salamat sa panonood. Sana meron kayong natutunan ngayong gabi sa aking menu. So sa mga hindi pa nakasubscribe dyan guys, please subscribe my YouTube channel, Bicolano TV Vlogs, and like and share. So bye-bye! See you in my next vlog. Hello. Good afternoon. Good evening na pala sa inyong lahat dyan. Ito na naman si Bicolano TV Vlogs. Ayan guys, so for today's video guys, meron na naman tayong isang minong lulutuin at ituturo ko sa inyo guys. Ito guys, sa iba hindi nila alam to. Hindi nila kilala to na lutuin. Pero yung isda alam nila. Pero hindi nila alam na niluluto pala to ng pwede pala tong sabawan na isda. So ito guys, ang lulutuin natin ngayon guys ay kusidong tilapia. So guys, papakita ko sa inyo kung paano lutuin ito at bagong lahat ipakita ko muna sa inyo yung mga ingredients. So stay tuned muna kayo mga kapatid dyan. Hello mga kasutsot, ayan, welcome back to my channel. So ito na nga ngayon guys ang mga ingredients ng ating lulutuin guys. So ito ngayon guys, meron tayong in-slice na dito na tilapia. Malinis na siya, nalinisan na siya guys. So ito yung main ingredients natin, tilapia. Meron tayong kalamansi, meron tayong garlic, onion, chili at black pepper, at meron tayong tomato at ginger or luya, of course yung pampalasa, asin, at meron tayong talbos ng kamuti. So guys, marami nang magsasabi na pangit daw lutuin yung tilapia na sinabawan kasi malangsa daw. So para mawala yung lansa guys, maglalagay tayo, kaya meron tayong garlic at luya. Yan yung pangtanggal ng ating lansa. Pag natikman nyo yan guys, pag nasubukan nyo yan guys, sasabihin nyo masarap. Promise, masarap yan guys. Hindi siya maging malangsa kapag nilagay nyo siya ng luya at garlic. So let's start guys. Hello guys, welcome back to my channel and this is Bicolano TV Vlog. So ito na ngayon guys, so meron na tayong prepare dito ngayon na prepare dito ngayon na sabaw, yung pangsabaw natin, yung pinakasabaw natin ngayon guys. Ayan, mineral water po yan guys. So ayan, papakuluan natin yan guys ngayon. So okay na, nabuksan na natin sa medium low lang yung natin, yung apoy. So yan guys, papakuluan natin na itong itong sabaw natin guys. So habang pinapakuluan natin guys yan, ang unang-unang ilalagay natin diyan guys ay yung tomato. Okay? Ilalagay na natin diyan yung tomato para maluto na siya guys. Ayan, malinis yung kamay ko guys ha, nagugas ako. So ayan, lalagay na natin diyan yung tomato and of course, susunod natin yung onion. And ito na, garlic. Ayan, ilalagay na natin yan guys. Pagsasama-samahin na natin yan. And then pwede rin na natin isabay yung yung luya para na siya, yung mag-absorb na sa ating sabaw yung yung lasa niya guys. So ayan, haluin natin ng konti. And then tatakpan muna natin siya para habang papakuluan natin siya guys. So iwan muna natin siya ng mga 5 minutes diyan para habang pinapakuluan natin guys. So stay tuned muna kayo diyan mga kasutsot at ituturo ko sa inyo mamaya kung ano ang susunod na procedure, okay? Ayan, hello mga kapatid. Ayan, so welcome back to my channel again. Ayan, so ayan, tinignan natin after 5 minutes, binalikan natin guys. So ito na ngayon guys, yung itsura na ng sabaw, kumukulo na siya, diba? So hayaan natin kumulo yung sabaw niya para madurog ulit yung kamatis niya at mag-absorb sa sabaw yung asin. Diba? Kasi pag nag-absorb yan, masarap ang lasa. Kaya ayun guys, so ano pang nantay nyo guys? Subukan nyo ito nyo sa inyong mga bakal at patikimin nyo yung mga mister nyo, mga misis dyan. So sigurado magugustuhan ito ng mga chikiting din nyo. Ayan, dahil may sabaw, diba mga bata? Mahilig sa may sabaw, diba? So ayaw lang natin ng kumulo yung sabaw. So ilang minuto pa, pwede na natin ilagay yung sabaw, yung pinaka-main ingredients natin na isda. So ilalagay na natin guys yung isda. So kailangan guys, kasi di ba nga sabi nga malangsa to, so kailangan natin lutuin maigi itong isda. Huwag naman yung masyadong lutong-luto na talaga kasi madudurog na guys. So lalagay na natin yan guys, tapos pakuloyin natin ulit yan. Hayaan lang muna natin siyang kumulo ulit guys para maluto yung isda at mag-absorb sa isda yung yung kamatis, sibuyas, bawang at luya. So ayan na nga guys, so takpan natin ulit para pakuluin natin ulit siya guys. So balikan ulit natin siya mga after 2 minutes, okay guys? So ayan guys, so actually guys, mabilis lang itong lutuin guys. Hindi to matagal na pagluluto guys. Mabilis lang lulutuin to kasi lang to ang tawag kasi dito is kusidong isda. Mabilis lang itong lutuin kasi usually pag mga isda na sinasabawan, mabilis lang maluto kasi isda lang naman yung malambot yan guys. So hindi mo kailangan masyadong kasi pag pinakuluan mo ng matagal yan, madudurog yung isda. So i-make sure lang natin na lutong-luto naman syempre yung isda, di ba? So ayaw naman natin kumain ng hilaw. So
buksan na natin guys. Tingnan natin, ayan, kumukulo na ulit siya guys. So maya-maya natin guys, isusunod na natin yung mga iba pang pending na ingredients. Lalagyan na natin ng isusunod na natin tong yung paminta. At titimpla na natin guys. And then lagay na natin din tong sili. At isusunod natin guys yung gulay, yung dahon ng talbos ng kamote. And then yung pinakahuli guys, pag malapit na siyang maluto at natimpla mo na siya guys, yung pinakalas is yung pang-asim natin guys. Nakuha na natin yung juice ng kalamansi. So ayan guys, isunod na natin guys, yung iba kasi kulong-kulo na siya guys. So ayan, kulong-kulo na siya guys, di ba? So stay tuned lang kayo dyan mga kapatid at papakita ko sa inyo. Guys, so ilalagay na natin guys yung natin yung sili. And then sunod na rin natin tong paminta. Ayan, sunod na natin. Depende sa inyo guys kung gusto niyo durog na paminta o buo. Nasa sa inyo yan guys. So huwag niyo haluin yung isda guys para hindi madurog guys. Hayaan niyo lang siya dyan sa Yan, ganyan-ganyan lang yung paghalo niya guys para hindi madurog yung isda. So ito na nga guys. So ang isusunod natin guys ay yung asin. Timpla na natin siya ng asin. Nasa sa inyo kung gaano kaalat guys. Ayan. And then, ayan, lasahan natin kung tama na yung asin. Standby. Ayan guys, lasahan muna natin kung tama na yung timpla ng asin. Ayan, okay na siya guys. Okay na yung lasa niya. Ang sarap ng sabaw guys kahit wala pa yung yung pang-asin. So ayan, di ba? Kita niyo naman guys, luto na yung isda, di ba? Ayan. Sariwang-sariwa yung isda kasi binili yan kanina, buhay pa yan guys. Asin talagang umipiltik pa. So ngayon guys, isusunod na natin tong talbos ng kamote. Ayan, ang dami. Ang sarap ng masarap. Ako gusto ko maraming gulay kasi mas masarap pag maraming gulay. So lagay na natin 'yan. Yan, lagay na natin 'yan guys. Dahan-dahan lang guys ha, ang paghalo kasi para hindi madurog yung isda. So ayan guys, 'di ba? Sarap. Sarap ng sabaw oh. Sabaw pa lang ulam na guys. So ano pang inaantay nyo guys? Try nyo na ito sa bahay nyo guys. Patikimin nyo na yung mga chikiting nyo at mga asawa nyo dyan guys. Tiyak magugustuhan nila to guys. Para na rin kayong sinigang na baboy. Sarap siya guys. So tikman natin ulit guys. Ayan. So takpan ulit natin ng mga 1 minuto guys. Then babalikan natin para sa susunod natin yung pinakalas. Okay? Standby. Ayan guys. So luto na yung natin. Bawasan natin ng konti yung apoy. Ayan, luto na yung gulay natin. So ilalagay na natin ngayon guys yung pangpaasim natin guys, kalamansi. So make sure guys natanggal niyo guys yung wag niyo isasama yung buto ng kalamansi guys ha. Kasi yun, may naiwan na isa. Papait yung lasa ng sabaw. So ayan. Di ba guys? Mabilis lang itong lutuin, no? See? Ang sarap. Ayan, tikman na nga natin. Tikman natin ulit. Sarap ng sabaw guys. So standby guys, papakita ko sa inyo at ihahain na natin. Ayan guys, welcome back to my channel guys. So ayan, natapos na tayo sa pagluluto guys. So ito na ngayon yung finished product natin guys. So ipapakita ko sa inyo. Ayan guys, luto na siya guys. Ang sarap yan guys. Ang sarap ng sabaw sobra. So ano pang inaantay nyo guys dyan mga mamis, itry nyo na itong lutuin sa inyong mga chikiting at inyong mga asawa para malasahan nila at matikman nila yung sarap. So guys, hanggang dito na lang. Sana meron kayong natutunan sa aking video ngayon at sa mga susunod pa aking mga videos. At sa mga hindi pa nakasubscribe guys, please subscribe, like, comments, and share. At hit nyo na rin yung notification bell ko para lagi kayong updated sa aking mga videos. So see you guys on my next vlog. Bye!